Good day mga tol, welcome back sa ating channel. So for today's video mga tol, pupunta tayo sa dagat at itatry natin yung ating action cam na ay aking in-unbox. So sinabi ko naman sa inyo mga tol na aking papakita yung mga footage ng camera. So which is the Akaso Brave 4. So let's go mga tol, ipapakita ko na sa inyo yung footage nito. So kita-kits sa dagat mga tol. Bye bye, see you. Bugnawa.
Akaso, grade 4. So let's go on. Madami mga kuran na ito yun. Panoorin nyo yung video na ako. Let's go!